Hello mga bay, gagawa ako ngayon ng ulam naming tatlo. Ni Sarangheo at ni Shirley Bunso. So, ang among ulam for today is no other than dilata. Magdilata sa takaron mga bay, magdilata muna tayo. Ito ang tuna. At napakasarap. Lagyan natin ng kung ano-ano para sumarap siya. Lagyan natin ng tadan! Ang haba ng sili. Kasing haba ng basta. Lagyan natin ng kamatis. At syempre, sibuyas puti. Okay? Sibuyas puti. Damihan natin. Sibuyas puti. At lemon. Okay, so nagsaing tayo ngayon ng puting bigas. Parang kanin sa Pinas. Magwa-white rice tayo kasi lagi na lang may kulay ang rice. Kaya magwa-white rice naman tayo ngayon. Tara, let's go. Umpisahan na natin ang aming ulam for today. So, ilagay muna natin tong tuna. Sama na natin ang oil. Kasi kasama sa bayad. Walang sasayangin. Depende na lang. Hiwa tayo ng kamatis. Napakanipis na hiwa. Manipis na pahaba. Parang tumutulo na ang mga laway nyo. Habang naghihiwa pa tayo. Hindi pa nga kumakain. Parang natulo na ang laway nyo. Laway ko pala. Ngayon is alas 2 na ng hapon dito. At hintayin muna namin na kumain ng aming mga amo. Kasi syempre kung meron meron silang kailangan magtawag tapos susubo ka na, matuto lang din naman ang kain mo mga bay. Kaya hintayin natin. Okay? So, tapos na tayo sa kamatis. Kamatis na manipis. Lagyan muna natin ng lemon. Patakan muna natin siya ng lemon bay. So, syempre kailangan walang buto. Salain natin ang tinidor. Sa mga walang salaan, pwedeng tinidor ang gamitin nyo. Pwede rin yung mga butas-butas na mga pantit beef. Pwede rin mustikiro. Kung mo'y salaan, pwede sa gatong, pwede rin yung sa, alam nyo yung sa nyog. Kaneng. Kenapa sa lubi ba? Kasi nga na. Basta, hindi mo na ako mag-isip ko anong pangalan ngayon. Empty ako ngayon. Wala akong ano ngayon. Kasi tawag ana. Basta kana muna siya. Brown siya nga na yung mga bangag-bangag. Kanang sa lubi. So, ayan. Tapos kung naglaway-laway na ako, nangasim ako. Ayan mga bay. Durugin mo siya bay. Totoo kaya ang tuna to? Hindi kaya ano? Tapos ilagay na natin ang kamatis. At syempre, sibuyas puti. Okay. Lasan ko na ito. Manipis. As in, manipis.
marami pa ang gulay kaysa sa palaman. Tapos yung sili ng mga bay, nakahaba-haba. Singhaba ng aking pasensya. Tanggalan natin ang buto. Wala na siyang buto. Wala nang buto mga bay. So, ano na siya? Boneless. Buto. Bone. So, boneless. Hindi pala buto. Ano ba? Seedless pala. Seedless. Ay, naku. Wala naman. Wala natin naman yung piece. Ayan, ako. Masarap na. Tapos lagyan natin ng asin. Ang sarap. Amoy pa lang ako, tatakam ka na. Sarap talaga. May ilalagay pa ako. Kasi mayroon kami dito binagoongan. Alamang. Sarap sa tato. Ito ang alamang. Last na siya. Wala na. Goodbye, alamang. Agoy ka lang. Iba yung laway na ba ang tanan? So, matangi ang part 2. Kainan na sa part 2. Okay. Ayan na. Ayan. Pagkalami na lang yun. Sis tuna. Namoy tuna diha mga baingan na ninyo lami kay tanan. Diba? This is the final. Sarap. Ang sarap ko talaga. Oh, charot. Kalami. Kalami bay. Pag kalami na lang yun. So, muna ni ang among ulam for today. Pero naa pa may halang-halang dito gamay na bilin sa akong giluto. So, amo tong dungag-dungag po ani may nalamang. And I thank you. Bye. Thank you for watching. Matangan ang kainan na. Salamat.